potato fries. It's cheesy to love. Dahil si baby, mag-ingat sa dehydration. Not Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Taas kang lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Isang kayaki! Lessons from Dad and Mom. Care for the things may last long. Magtipid. By using Cell. Matagal ng love ng teeth creamer ang up to 14 days pa walang gel. Love the long-lasting bango ng gel. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big. 40% bigger. Para si Bobby was strong. Big moments. Big wins. Six fresh eggs and milk for the milky cheese sarap na nakakapasok. Lemon square cheesecake big. Pwede sa cellphone, mabad sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets, not good. Be active, live healthy. Octane may help. Octane has routine vitamin C, E, and zinc. Maaari makatulong ang Octane with exercise and proper diet. Wala po yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Octane. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalaga pala, ang Octane ay gamot at hindi nakatulong ipagawa sa mabuhay na sakit. Your playground? Now online. FAA has over 1,500 games of secure and fast gameplays and free for fun option to try all the games. Ibang sweat dito, bet88.ph. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one extra beer in the world. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yan ang tinatanggal. Ma'am Jean, good evening. Marami na nagtanggang sukurin ang mangsinero. Ma'am Jean, hindi ako nakatapos kanina sa sa live mo. Kasi pasado 3 o'clock nag-brown out na. Tapos bumalik 7 past 7 na. Ang lakas kasi ng kanina kidlat. Kaya siguro may natamaan na transformer. Kaya ang tagal, ilang oras na nakabalik yung kuryente dito sa amin. Akala ko hanggang umaga na brown out. Salamat naman bumalik. Papapasukin natin sila sa impyerno at walang makakalabas sa kanilang buhay. Pwede ko ba kayo makausap? Gusto ko sana humingi ng kapatawaran sa Mr. Duval. Bell support, good evening. Hindi ko po kayo gusto sa ako kay Doreen. Ayaw din sana kitang saktan. Pero masakit. Ang
Ang ginawa mong magtatasil, sarili mong pamilya. Trinito mo. Ako, ginawa mo yan. Kinakita ko mas importante sa'yo ang ibang tao kaysa sa sarili mo kalugo. Paano wala kang sa'yo? Belmix TV, good evening. Iniisip ko yung buong kapakanan ng mga tao. Ayaw ko lang umasira ang buhay nila. Nang dahil sa tulong binibenta nyo. Tignan mo kung nangyari sa atin. Dahil sa prinsipyo lang yan. Muntik na tayo magkamara tayo mag-ama. Ngayon, sabihin mo sa akin, kinahihira mo bang maging isang Montenegro? Hindi mo pa ba? Hindi ko kinahihira na maging isang Montenegro. Sa totoo ko, yun ang pinagmasayang araw ko. Yung kinilala niyo akong bilang anak. Pero pa, patawarin niyo ako. Dahil hindi ko na rin makupusitin ang bibenta ng droga. Sana bigyan niyo ba ako ng pagkakataon para makabawag sa inyo? Hindi lang pagkakataon putunayan niya. Ipaglaban mo. Tayo mga Montenegro. Thank you sa paharang, Busbel. Benson Sus. Nanood naman siya. Pinashin na, kinuskus mo pa. Switch to New Account Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang plancha. No break the slots sa washing machine. 750 lang per wash. Ang New Account Liquid. Andre Miguel Bongcalo, good evening. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. Prevent dandruff and titik from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Introducing Copico Supremo. Puro kape. Crafted from supreme coffee beans. Roasted the Italian way. Yeah, I am a Filipino. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. Ang payat na nakuha mo tayo. Turo ng lola ko, sa palakas mo siya pagsanda, mataas ang apelisan, as low as 2.5% ang interest rate, kaya malaki ang uwing cash. Ako nilayan mo pa. Lisa Suwan, good evening. These might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Enlil Gold 5X. Clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. It's time to at malutuin, confident na tayo masarapin with all-in-one Magic Sarap. Kailan naman ang pamilya, magpapa. It's magic! Agad ng sipon kapag hirap ang immunity. Ang best ever meals at Sipon Forte with Zinc. Pinapatakas ang immunity, laban sa sipon virus. Mas bilis ka rin. Meals at Sipon Forte. Hindi na yan. Copico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Correct yun. Pintasty, good evening. Copico Blanca, creamy at gentle sa tongue. Uy, kapagod. May amigos ko tayo. Wala work, madam. All day with Valley Day. Wala kang work, madam, ngayon. Pintasty. Kagabi nag-bye-bye ka kasi may work ka. Ngayon wala. Ay, meron. Pag may tibay, makakapag-aral ay mag-isa. Kaya
Madam, gamitin mo naman yung main channel mo. All you Jollibee Burger steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ano na Sis Jane of Lisbayan, good evening. Baka madidilektaw ni Whitey. Eh wala naman problema kapag na-detect ni ni Whitey yung main channel mo. Hindi naman yan mawawala. Nakaano ba? Restricted ba yung Whitey, yung main channel mo? Madam? with the lady's choice. Introducing Copico Supremo. Puro kape. Crafted from spring coffee beans. Roasted the Italian way. Bakit madilit Ano naman nag-join ka naman sa ibang live. Matapang. Suave. The taste of success. Copico Supremo. Matapang. Pero suave. Honestly, hindi ka mabibigyan. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Ang reserve mo, Marina Ford Tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagsak na siya. Masarap. Switch to San Marino Ford Tuna. Hello? Dessert. Pag nilagnat after bakuna, tempra agad. Ang alam ko kasi madam yung basta yung hindi yung main channel mo hindi niya kinakount. Hindi niya kinakount yung mga mumu. Mumu tawag namin Naku, may lagnat ka. Plastic, no shake, mabait sa dami. Ang galing na lang Isang bumalay. Parang gusto nyo titima. Ng Pilsen. Hmm. Ulamin mo na lang. Ibang tataya mo pa. Naku, gusto titinig ko yan. Sweldo na lang. Kung gusto titinig ko na, huwag na muna. Dahil feeling dapat on lang. Friday na. The secret ko, crispy fried. It makes chicken crispy sarap. Ang dali lang. Just cook, fry, and go. Para sa'yo. Sarap, di ba? You want more? Ang daming pwede i-fry with crispy fry. Check it out, my Friday Feast Platter. Friday tayo ulit Basta Friday crispy fry. Show how much you care every day. Green Cross Daily Care. Germ protection. Skin vitamins and up to 5 hours na moisture lock. Kasi nung nasa community pa ako madam, yes, ginagamit talaga yung wag mong masamain ha madam, kasi ginagamit talaga yung pang tambay, yung mumu tawag sa amin yung mga ninja, para di malaspag ba yung main channel mo. Pero kapag sa umpisa pa lang ng live ng isang YT yung creator, yun ang tinatambay muna. Pero sa kalaunan, ginagamit na yung mumu. Kasi yung mga ibang tumatambay kasi madam, ang hinahanap nila yung main channel para makipagdikitan sa main channel talaga. Meron pang free for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph.
Sis Jane of Lisbayan, good evening. Importante, sumito tayo ngayon bilang sa pamilya dapat sa mga tirero. At sisiguraduhin ko sa'yo, hindi nila tayo makatumba. Sis Jane, may ano ka bukas? May premiere. O sige na, mukhang malaking gera to ha. Kasama ko ba tayo? Wala tayong ginagawa. Bigla-itignan tayo sa sitwasyon. Kasi pag nakakita ko yung magkakataon, alis tayo. Ay, basta naman. Wala na akong pakialam kay Nahualan. Oo sis, para madikitan kanila, pink astig. Dapat ilapag mo dito yung main channel mo. Ano po ba? Ha? Saan ka ba dito? Sigurado susuko dito ang mga tirero. Pasaya lang yung mga lang ito. Hmm? Pasaya lang nga lang yung bato ng moto nga mitay. Hindi ko pagkakatawa. Para mapamigyan ko kapatid ko na si Galing. Umaway ka screenshot. Wala. Sigurado pa rin Dead spot na din mo. ang lahat ng mga Manileño. Gagawin ko ang lahat para hindi na makabalik ng mga tirero. Lunes, September 15. Ito na matatapos ang kaulayan ng pamilya. Ayos na lang ng barkada. Naikalat na rin namin ang lahat ng mga tao. Sa paparating na bagong yugto, lalabas ang mga bagong mukha. Ano kasi ba kani ko na tatatayin mo? Oy, huwag na. Nakapurot na
Ano ka ba naman? Siyempre gusto ko ako agad yung makakausapin mo tuwing may ganap sa buhay mo. Ano ba kasi nangyari? Eh, alam mo naman, di ba? Hindi ko gusto ni Ma'am Sofia. Tapos, nakalita ako kanina may Faye na i-announce daw ni tatay na anak niya daw ako dito sa party. Ano ang gawin ko? Bakit ayaw mo ba na ipakilala ka? Hindi ko alam. Pag okay na sa sitwasyon mo, hindi ko rin siguro alam kung anong gagawin ko. Nakausapan ba yung tatay mo? Hindi pa nga eh. Mabuti siguro, kausapin mo na muna siya. Para alam na kung ano yung nararamdaman mo. Alam mo, bago yung isip niya. O kaya, balik mo, mabago niya yung isip mo. Oo nga, sige. Kakausapin ko na lang siya. Salamat, Tonyo, ha. Pasensya na ulit. Ang kulit mo talaga, no? Isang sorry mo pa, ipagkakalat ko na talaga na tayo. Ano? Joke lang. Basta, mag-text o tumawag ka kung kailangan mo makausap. Ha? Sige, salamat ulit. Hi, I'm Paulo, and I'm Miguel. Mula sa Bell. Sabi nila, two heads are better than one. Kaya naman doon din ang saya at ang excitement. We hope to share a new kind of childlike energy sa show. Iba talaga ang kulit na magkapatid. We're used to nurturing each other's dreams mula pagkabata. At yan ang gusto namin ibahagi sa mga kiddie talents na makakasama natin dito. We thought Kagat and Gaga wants you. The Voice Hits this Sunday after Bubble Gang on GMA. Ulit na nakaranas ng pagkakamali sa love life. Nangyari na to sa Lenore, inuulit mo na naman. Buntis ka na naman, already on teacher. Hindi na lang ako. Ang babae, hindi na. Rainier, Britannia, good evening. Masalimutan kayo sa Luchito, ha? Ang pamilyang hindi na kailangan i-lifestyle check. Hey, huwag mo tayo paano ka social eh. Dito mananood sa Sayang yung may surprise. 6:50 p.m. Bugtong-bugtong na ayuan may dating din nangangatag ang corona. Kung ang buhaya sa gobyerno ay pinag-iisa, ang totoong buhaya paano ba ba inaalagaan? Kapuso mo, Jessica Soho. Sa bulit ng karagatan, may mga tampon sa kamatayan. Kaya mag-ingat, magtago, tumakbo. Kung ayaw mong mapawian ng buhay, Deadly Australians. Amazing. 9:35 p.m. Pagod ka kasi nagpapanggap ka. Tawain mo ko. Natatakot ko kasi ako. Sila mo kong kumalik. Kaya pa ba nilang ituloy ang laban? Hindi pa nabuksa ang finale. Umarima sa performance sina Thea at Joshua. Paano mapabago ang leaderboard ng ating susunod na dance challenge? Meron muna akong isang mahalagang announcement. Pagawin ko yan. Manginig kayo guys. Stars on the floor. Dahil lang sa isang stalker, kang magaling ka. Nakot kayo sa Evil Ghost. Betty Ghost, kapakalaga lang natin. Ano ginawa mo kay Ma'am? Sabi ko lang naman, correct. Dahil ngayon ang lola ko. Marami po akong sasabihin kay Nico. Ang pinakamahamangan ng bayan ay Lola ko sa Bubble Gang. Ano ba tingin nga yan? Sino lalaki naman kung nagsuot sa inyo? Nagpunta lang ako rito para ibalik yung wedding ring Mario sa'yo. Mar. Itong sising mo at hindi ko to kinuha, itatapo ko tong sising. When I Marry a Stranger, weeknights, 11 p.m. Ano ang first impression mo kay Rini? Mama, opo kang ko sa'yo. Pero papawian namin sa Buwan and Tekla Show. Sunday, 10:05 p.m. Paparating ngayong linggo ang malalakas ang dating. Back-to-back concert performances ng The Voice Kids coaches Julia, Lily, Mary Beth, all the cuties from the Japanese cute guys Tomia and Yuka, the Clash Chef Joe Madaliday, may solo kasama All Out Sundays. Ginagawa mo dito. Sinabi malaman kung buntis si Betsy. There. Hindi mo siguro na ako ang mga bata niya. Kuntis ang kapit mo at posibleng ikaw ang anak. Kung tama na, kasalanan mo to. Mayabang-yabang mo. Nakapagpapulo ka lang.
with faith. Bukid talaga na yun kung pinadala ng universe para sa mga minamanifest mo. Welcome sa isang bagong mundo na puno ng mga bagong kwento. Nakakatakot ba ako? Naniniwala. Magkikita rin tayo Grand Simon. Katulad ang press space mo. Nagkakaroon na akong live. Baka Loud Street, Saturday, 4:45 p.m. Natikman mo na ba ang trending na burger na ito sa Marikina? Say hello sa tender and juicy chicken burger. Sa matatingkat sa kulay pa lang, tila busog na ang mga mata. Yan ang mapagulay ng flavored jam sa siomay, may inuhuga pa sa palakihan. Ngayon, wala ako pera, paraan. Ngayon, karamay namin sa bawat duha at lungkot. Kasama namin kayo Sa bawat hamon at pagsubok. Kayo ang aming lakas. At inspirasyon. Obla na may lang. Sama sa bawat tagumpay, Na ating nakakot. Sa pagbuo ng mga alaala. Philippines to the world stage. Himala po ang integrated news. Hashtag Electorado. Ilang finalists sa prestigyosong Pagpapalala TV Awards. Sa nasimami iparinig ang boses ng kabataan sa nakaraang eleksyon 2025. Kayo po ang aming inspirasyon sa konstitusyon at serbisyo sa aming bayan. Set up as a sun, wise and yummy. Let's do it, bago umuwi. Louis Donna, excited kasi kami. Excited kasi to be. Wah, Source na? kawan ka 5 o'clock. Sana, walang 4. Kasi daw, ang raso sa maliin. Goda? Amoy nito. Amoy kala, amoy good vibes. After challenges, Ibulin you mo bounce lang. back stronger. Now, your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Wala bioprotein na care. to. Reconstructs up to 90% of hair loss strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Gising, work, wait. Paulit-ulit ang araw, paulit-ulit ang kasasalitan ng Pure Goods Pinoy favorite. Lahat din ang fitness, expert flavor at terrific sa sarap. Pure Goods Pinoy favorites. Anong ginagawa mo dito, Len? Ate, yes ma. Hindi ba po kayo yung kasambahay ni Ramira? Ay, ko po ma'am. Bakit po ma'am? Alam niyo po kung nasa siya? At hindi po ma'am eh. Siguro makakasagot po dyan yung mga bodyguards po. So yun lang yung mga kasama niya ma'am. Sige, salamat po. Sayang. Okay? Kuya, Buhay mo. alam niyo ba kung nasa si Leon? Kaya po kuya.
sweet naman. Lena, Hindi na kita ng prutas. maraming salamat ha. Pero alam mo ba, kailangan kang gumawa yan. Na ano, dala kayo ng prutas? Layon, masyado naman kayong okay. Basta salamat at sa kabila ng lahat, tinulungan mo pa rin ako yung sinadate namin ni Bobby. Masipista ba? Eh, di ba, gano'n naman talaga kung ano mo yung isang tao. Huwag kang magdala last return. Pero hindi naman ako tumanggap ng pagkatalo. Pwede mo Hindi ka talo, Selena. Pero sana pa ng araw, mahanap ko rin yung perfect na tao para sa'yo. Sana nga. Sana naman yung ganda ko. At sige, may ipa-follow up lang ako sa nurse. Ha? Sige. Boss, thank you talaga. Tinulungan mo kung makatakas. Ano naman? Alam mo naman bata kita eh. Yaman talaga, boss mo. Boss, anong gawin natin? Kahit anong pwede mong pagmasakin. Relax ka lang. Kung dapat easy ka na lang. Yung mga gusto na akong malaman. Tulad ng yung shota mong si Jen. Yung mga alam ba siya tungkol sa akin? Sir, wala sir. Next month. Nakawa na rin ako doon sa tao eh. Saan nahawa ka? Huwag ka mag-alala. Kung di man natin siya papatakas, makakuha sana na. Boss, ano to? Boss, ano yung sabihin nito? Ano? Boss, ang gagawin niyo? Boss! My name is Mrs. Shala Ismail. Sa mga batang Sunday, hindi po ako nagsisinungaling ng honor. The most awaited is finally back. It's an all-new season, kids. Team Elite, Phil Spot, Alexi, and Gada was you. The boys, kids. Lucky talk of the town. Ano nga, kung paano tayo nakarating sa punto ito, ito pa lang budget natin. Ay napakaraming kailangan ipaliwanag. Kapuso mo, Jessica Soho. Ano ang first impression mo kay Rini? Husky League at katatawanan. Ako mapapaba ka sa'yo? Tutok na buong bayan sa Sunday Friday ng GMA. Ulit na nakaranas ng pagkakamali sa hindi na nato. Salamat mga kapuso for putting stars on the floor. The #1 TV show on Saturday prime time. We're just heating up. Witness the dance star duos with their fiercest speechless. Stars on the floor. Sabado, 7:15 p.m. Dahil lang sa isang stalker ka magaling ka, Big Rebels. Takot kayo sa evil ghost. Second ghost? Mapapahira lang.
mula sa araw ng Jupiter. It's showtime! Sentang dito. Ilaw na. Kahapon, nagkakalang ninyong piso pondo para sa road rehabilitation at control projects sa Hagonoy, Bulacan. Inamot na rin nyo ang resibo walang gusto ng Mayaraso, 2:45 p.m. May mga delay na umaasang marinig. May mga pusong handang tumugod sa paglipas ng maraming taon. Kasama niyo kami sa pag-asang deserve natin lahat ang mas maayos at mas masayang buhay. Hanggang hindi tayo mapapagod, humiling at maniwala. Hindi tayo mapapagod, lumawang sa buhay. May isama niyo ang hapon sa DNA. Kanina pumasok dito. Mas maliit na siya ng maliit. Pero ilan ni yung man na tuloy. Ako na sa market ah. Ang kulay ko, sobrang hindi kami wala tayo. Barkada ko. Wala pa napatay kami. Ngayong Setyembre, FPJ Kami sa saksihan magbukan. hari sa palasyo. Hopeless romantic sa ibang bansa na napakabusin ng mga Amin, may time. Coming to America, Sunday, 10 a.m. Kaya na tayo. Ang mata sa dito, ay sa taas. Pero mata sa buhangin nga ang mga ito. Talents and back your songs. Sparkle 9 hits, 360-degree workshop starting this September. Sparkle 9 acting workshop starting this October sa GM Network Studios. Program ang Sparkle workshop for more details. Action City, Washington, D.C. Los Angeles, California, Las Vegas, Nevada. dito sa ICC. Singapore, Jakarta, Indonesia, Kuala Lumpur, Malaysia, Cambodia, Paris, Tampa, Border, Corfine. Dito sa New Delhi, sa India. Puno na ihahatid ang pinakamagalaking balita sa mundo. Ma'am Rakitera, Miss Da, good evening. Okay lang, Ma'am Lynn, ah. No need to feel FOMO. Wala kang mag-miss na Ano na, Ma'am Lynn? 8:30 na. Hit FR. Watch full episodes, access, catch-up videos, and exclusive features. 8:30 na ako nag-start, Ma'am Lynn. /Sangkapihit FR now. All these Jollibee Burger steaks, bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin magpumula. Sa kumpula ka tutulog, hindi ka makasaya ng mga likod. Introducing Optical Super Sa daan, Craft Coffee Beans. Roasted in the Italian way. Matapang. Suave. The taste of success. Optical Supremo. Matapang. Pero suave. Making breakfast not strong. Cheeseless has calcium that helps make your bones strong. That is strong. Well, it goes perfect. Cheeseless for the strength to do more. Di ko more nalabas sa detergent lang. Marami may iwan pang germs. Mag-Zomax Color Safe. Expert kumalay ng up to 99.9% germs na di kaya kung detergent lang. Kulay at ibis, ipang malapili. With Zomax Color Safe. Ang programa nito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Problema doon sa pag-transfer kay Monty. Hinaran ko nga eh. Tapos pinaka siya. Nabaril nga si Jason eh. Hindi ko rin sa ospital. Kumusta si Jason? Okay naman siya. Hindi naman nalalata. Ito naman. Ano namang latest update dyan kay Monty? Alam niya book, wala pa rin balita. Ang ko nasabi eh, hindi pa rin po siya nakikita.
Pasensya ka na, Vince. Hindi, okay lang yan. Sanay na ako sa mga ganyan mo. Epal. Pero, masaya naman ako na makiparaan. Buti nga nakapunta ka eh. Sabi ni Alan, busy ka daw. Alam? Uy! Chris! Nandito ko na rin pala. Actually, ganda pa kasi ako nandito. Ang dami naman namin na pagkwentuhan ni Faye. Uy, secret lang natin yun ah. Tapos na to? Tapos na to? Guys, ngayon ko muna kayo dito. Hanapin ko lang yung daddy ko. Nagsimula na kasi yung program eh. Sige, sige, sige. Ikaw yung Faye. Ano ba lang kay Vince? Kita kita mamaya. Sumunod ang stage na. Sa'yo na ang bite. Uwi na lang kami. It's like, But he's got great tricks in the tricks that he's sneaking back to the back. Bobot Martis.
is an extraordinary remedy in the Philippine law that protects the fundamental rights to life, liberty, and security of a person. It provides swift, judicial redress and redress. This right are violated or threatened with violation covering cases like
Maganda bang na hindi sakot ng kapangyarihan ng paligtatawang kinaroroonan ng iyong mga Ada at Ashti? Bakit hindi natin ito ng mga Akashic? Magbubuksan ang pamumulit ko. Nagkabot ko. Nagkaisa lang ang apat na bagong tulong panalaga ng mga brilyante. Sapagkat sa takdang panahon, tayo ang magmamana ng mga brilyante. Yaman, ikaw ang magmamana ng brilyante ng pati. At ikaw, Anubis, ikaw ang namamalat na magmana ng brilyante ng tubig yan. Ikaw ang magmamana ng brilyante ng lupa ng Pilipina. Sulit ko ang pagkapat na kayo panalaga. Sumasamahan ba kayo na dapat kami papasakit sa isang nilang pinagigina? Hindi ba dapat yung mga abo? Alam niyo sa kapaninado? Kailangan ko ng tulong ng mga hindi ako mataling po upang mag-uwi. Ikaw anak ng isa sa mga pinag-away ni Reyna Biceta? Ang alam ko ay doon. Anak ni Alcan. Ano ang pakikay paglilingkod sa iyo, Reyna? Nais ko ito. Nagyan ng pera ang karagatan na pinakay sa mga ng tao. Saan naroon ang aking ina? Bakit ko nagkaalam kaysa sa iyo? Nais mo ba hininga ko sa aking ina? Pagkakit ang Reyna. Subalit, hindi kita matutulungan sa pamilya.
Sige, babe. Kung gusto nga, hindi na pagpandara. Gusto nga, diba? Na, sigurado niya, wala po sa kalayo pa. Hindi na pagpili. Pakayo na dito sa may choco, kasi kabalo na sila. Baho, sa baho na. Yung saladaan mo. Yung saladaan mo na ako. Ang takot yung kuda. May kinanglan, nanda sila ng hugton. Ang pagsusuri ba nito ng kinalaman sa pag-iwan ng tulong sa mga Hindi ko naiibigan ako dito. wala naman ba? Dahil ang bisa ng ating utos o titiro ang libig ng mga nakakita ang nakabanday sa isala. Okay. Mite. Nasaan yung pagpapagano sa iyo? Ano mas makinig mo? Hindi mo nagpapalo sa iyo. Hindi mo ba nagbibiga, eh? Ang dapat na sinasanggo niya ang maglinis ko niya. Hindi yung kung sino ang tumuto. Ako hindi yung papabuto. Ma'am Cheloy, good evening. Boss G. Laying ako, Ma'am Rakitera, ha. Ito, oh. Ma'am Jean. Playing, Ma'am Jean. Busbel. Ay, hindi, Ma'am Lynn. Hindi ako naglalaba. Yung asawa ko hugas ng pinggan. Ha? Maanom ka. Oo, ininit. Ang tea ko lang naabot ang ilang ininit. Gamay lang. Wala, Ma'am Lynn. Hindi na ako naglalaba. Bukas na lang.
Hindi, naglalaba ako, Ma'am Lynn. Pero kung gabi, hindi na. Sa araw na lang. Boss G, pag andyan, ako Pinas pa, baby man. Ah, bakit? Kailan ba uwi mo, Ma'am Lynn? Magpa-bebe ka kay hubby mo. Masipag yan maghugas ng pinggan, Ma'am Lynn. Sa May ka pa uuwi. Wow. Ay, naku, ang layo pa, Ma'am Lynn. 9 months pa. Ay, nag-start ako kanina, Ma'am, 8:30 na. Kasi nag-charge pa ako ng phone ko. Kasi ako kanina, Ma'am Lynn. Hindi ako naka-join sa live mo kasi pasado pa lang 3:00, brown out na dito sa amin. Mga past 7 na nakabalik yung kuryente. Kasi malakas ang kanina, ang kidlat. Baka mayroong natamaan na transformer ba, kaya ang tagal, ilang oras bumalik. Gusto maldita ko December, bakasyon ko, pamasahin niya. Tas may ulit bakasyon ako, pamasahe ko na. Okay. So ang sa May, sa kanya yon gastos sa pamasahe. O sa'yo na. Ay, kaya pala. Ang sakto dumating. December siguro magbakasyon naman sila sa ibang lugar. Kaya pinapauwi kanila, Ma'am Lynn. 'Di ba kapag nasa ibang bansa yung mga boss, nandiyan din yung yung kasama nila sa bahay. I mean, kasama din sa trip nila ba? Hindi kanila sinasama. Depende kasi sa amo eh. Yung pinsan ko kapag maalis sila papuntang ibang lugar, sinasama nila si Manang, pero lang, hindi lagi ba, kasi walang maiwan sa doggy. Kanila pamasahe, Ma'am Rose, kasi finish contract ko September next year, kaso ayaw niya, wala sila trip ng September. Ay ganon. One year ka pa dyan. So, mag-extend ka dyan. Next contract na. So, kung May ka uuwi, babalik ka naman dyan. After ilang months pa yung bakasyon mo, 1 buwan. Sa May next year. Tapos babalik ka dyan, mag-end ka by September 2026. Di ka na babalik sa kanila o mag-renew ka pa din? Sa Europe pala sila sa May.
ba? Diyos ko naman. 12 days lang. Paano ka makapag-enjoy yan 12 days lang. 1 day yung travel mo, pagod ka pa. Tapos wala ka ng oras para sa family mo kasi lang, ilang days lang. May 11. Dapat isama kanila Kasi, mahal-mahal ng plite sa eroplano, Ma'am Lynn. At aside from that, may mga ka pa, bibili ka pa ng mga pasalubong sa pambam mo. Tapos, sa iyo pa ticket. Diba? Dapat isama ka na nila. Naku, kuripot talaga yung amoy mo. Tapos, bilang na yung alis ko dito, Ma'am Rose, ganun bilang nag-inject tulad sa ating Pinay. Kinabukas, nag-start ng bilang. So, mag-renew ka pa, Ma'am Lynn, after ng September 2026. Mag-try ka naman sa iba. Nakakapagod naman yung pamilya na yan. Kasi, tinitipid ka nila. Samantala, yung gastos nila, yung trip nila sa ibang lugar, sa Europe, malaking perang spend nila. Tapos, yung kasamahan nila sa bahay, iitipid nila. Naku, napaka-selfish naman. Napaka-inhuman naman. Diba? Swerte nila sa'yo kasi nandun ka, concerned ka sa kanila, pero sila wala silang puso. So, kailangan mo nang maghanap ng bago. Kasi, nag-take advantage lang sila ba? Pero kung iwanan mo yan, maghahanap sila at sila na mismo ang mag-offer sa'yo ng magandang benepisyo. At saka yung internet na yan, dapat libre yan. Tapos yung off mo 1 day, dapat pagka next day ka pa uuwi Monday na ng madaling umaga o di kaya diyan mag-start yung next day mo. Kasi dapat i-enjoy mo yung 24 hours na na off mo, di ba? Naku, Ma'am Rose, baka nila masabay sa pag-uwi nila, Ma'am Rose. Layas ako doon, Europe. Di pwede, Ma'am Rose, mamahal ticket. Pati visa. May kausap, Ma'am Rose. 1 more contract na lang daw kasi mag-retire na si Sir next 2 years. Naku, may kasalanan ako, Ma'am Rose. Kanina, nakalimutan ko yung soap. Iniwan ko. Ininit ko. Kanina, natuyuan. Naamoy na lang daw niya. Amoy sunog na. Ay, naku. Naiwan mo. Nakalimutan mo kasi marami kang workload. Kaya nakalimutan mo. So, okay lang naman yan So, pinagalitan kanila, ma'am. So, magre-retire na pala next 2 years yung amo mo. So, kung magre-retire, lagi na lang silang alis ng alis yan. Next contract pa, 1 more contract pa. Depende sa'yo, Ma'am Lynn. Ay, hala. Ay, sorry. Time check, 10:07 in the evening na. Sige, mag-usap na lang tayo sa GC, Ma'am Lynn, ha? Sige, bye-bye, Ma'am Jean, Boss Bell, Boss G. Thank you so much. At sa mga bisita ko, bye-bye, everyone.